Bye-bye. Bye-bye. Say bye. Bye. Say bye. Bye-bye. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So this is it. This is me, Juancho. Ako nga po pala isang OFW dito sa Spain. At gumagawa rin ako ng mga vlogs about dito sa Spain. Informations about Spain as long as I could na makapag-share sa inyo. But today, magpo-continue tayo sa ating episode number 3. Ito yung aking weight loss vlog. Kung saan sinishare ko po sa inyo yung aking diet journey. Episode 1 and 2 na videos na hit kasi natin yung 56 kg. So, today guys, ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano ko ginagawa yung aking beetroot juice. No? So, today, magbe-beetroot tayo kasi last week, the whole week, ang ginawa ko ay celery juice. So, today, we're gonna make beetroot juice para sakaling gusto nyo ring itry, kasi this is very healthy. No? Hindi ako nag-drink ng pure na beetroot, which is this one. Kasi for me, hindi ko rin kaya yung lasa. Gusto ko yung medyo tamis, may konting tamis. So, I'm gonna use or I'm gonna add also this orange juice, these 2 pieces, but you can add more kung gusto mo. And then, I'm gonna use also the ginger, para may konting aroma, may konting lasa, may konting titik, no? Para sa akin, pangpatanggal siya ng pakla. At syempre, this is very healthy as well. And then, I'm gonna use also, guys, the carrots. You know, lahat to fresh. What we're gonna do now is huhugasan natin lahat ng fruits na to. And then, i-juice na natin siya using this juicer. And then, guys, after natin i-juice dito, of course, guys, ilalagay ko siya dito sa aking container. And i-fridge ko siya. O, ilalagay lang natin dito siya sa ref. And yun ang iinumin ko in the whole week from tomorrow or even tonight. Ay, kung gusto kong mag-drink nito tonight kapag nagutom ako na in case lang na ayaw ko nang kumain, kasi today medyo heavy yung kinain ko. I ate rice actually with may kasama she cook minudo so and salmon, so napaka-heavy guys. So yeah, hindi ako nakapagtanggi kasi 1 week akong hindi nakapag-rice. So, parang hirap tumanggi talaga pag-rice. So, nag-cheat na naman tayo. So guys, after nating ma-juice ito lahat, ilalagay natin siya dito. And then, ikikip natin. And then, yun ang iinumin natin every night from Monday to Friday kung kaya. Kasi this one is small. Kung gusto nyo pa ng mas marami, you can add more of your ingredients para mas marami rin kayong magagawa. So guys, no, importante na pure ang ating ginagawa. And I don't add any, kahit ano dito, kahit water, hindi ako nag-a-add. Gusto ko lang talaga siya is pure, no? Mas healthy guys. If you can see any mess, this is Sunday afternoon, so normal yung kalat natin. Sometimes guys, I add some lime. Sa aking celery juice, gumagamit ako ng lime and ginger. Pero dito sa beetroot, pwede rin ako mag-add ng lime and ginger. Pero I just choose ginger lang today kasi meron na siyang lime. Meron na siyang kumbaga citrus. So hindi na natin kailangan ng lime.
So guys, this is it. Ganito kadami yung gagawin ko. Na-slice ko na silang lahat. And then, it's time para ilagay natin sila sa juicer. We're gonna dry it first, no? Dry it well. Para wala mag-exist na water. Hi guys! So yeah, wala tayong ilaw. Nalobat na yung ating lights. So sana okay lang sa inyo itong lights natin na medyo dark. So natapos na natin. Actually 2 glass lang siya ng ganito. I thought not 3 glass. Kasi pag 3 glass guys, napupuno siya. So today I'm sad kasi ano na siya. Yan. Ganyan lang siya. Pero maybe madadagdagan siya kapag na-squeeze na natin tong orange. But meron tayong tips guys, no? Since na hindi talaga yun nadudurog masyado yung ating mga juice dito. So you can guys, as you can see, no? Meron pang mga buo-buo dito. Tanggalin lang natin to. Yan. And so nakikita nyo guys, merong buo-buo dito. Hindi talaga siya lahat-lahat na ano. Kasi kumbaga, hindi siya nadudurog ng buo. So, ang gagawin natin, tatanggalin natin siya. Dilipat muna natin sa bowl. And then, sayang naman, di ba? So, meron pa dito. Kaya maganda talaga pag yung pag-slice mo or yung pag-cut mo is pahaba siya. Kasi kung hindi siya pahaba, hindi siya nadudurog sa loob. Tapos guys, ibabalik natin. There we go. And then itong mga hindi nadurog masyado, is ibabalik natin dito. Kasi sayang yan. Ay. Oh, shit. Tapos guys, dahan-dahan natin ipe-press. Nakikita nyo may lalabas na yan. So, that's it. So guys, ang kita niya meron pa siya. So, sayang din yan. So, it's time for natin dito. And then this mess, guys, we're gonna clean it later. Kasi meron pa tayong gagawin. Mag-ingat lang tayo kasi itong beetroot, nakakamancha yata talaga to. So, kung tumasik-talsik siya, huwag kayong gumamit ng basahan na mahirap laban. Gumamit kayo ng basahan na yung disposable. Hi! Come. Baby ko! Gising na yan? Ha? Gising na benda namin. Gising na yan. Say hi to my vlog. Say hi to my vlogs. Wala na. So guys, say hi to my beautiful baby. Char, hindi ko siya baby, pero what up my baby? Say hi. Nagising na siya guys kasi maingay tayo. So say hi to my vlog. We're gonna make beetroot juice.
Yeah. So, yung mommy niya guys is merong lifeline. So, tayo muna yung magbabantay sa baby na to. So, nagising na siya. Lagi tayo nagsisave para sa kanya. So, kasi he likes it so much. Can you sit down, baby? Can you sit down? There you go. Wala na. Ano nga pala guys, you can add some more of orange juice kung gusto ninyo na medyo matamis. But for me, 2 orange juice is enough. But we're gonna add this one para sa ating baby. You want orange juice? Tita will do it. Tita will do it. Oh no! Wala na? Hey, sticky. It's for you. And then we're just gonna add them here. Ben, ayan naman. Ben. Hey! Okay guys, that's it for today. So yeah. Thank you for watching for our vlog sa ating weight loss journey. Sana sa next episode natin ay nandyan pa rin kayo at makikita natin sana yung progress ng ating pagda-diet. So I'm gonna update you this month of May kung ilang kilos yung nababawa sa atin. Kasi ngayon, first week pa lang ng May at na-attempt talaga tayong mag-rise kanina. So thank you for today. This is Juancho. This is the beetroot juice. And thank you for watching. This is Juancho. Please don't forget to subscribe. Bye! Say bye! Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye! Wanna drink? Like it? You like it. Sabi yan, Halloween night. Banana. Wala na.